ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Mahilig po ako sa single mom. Saan ka nakatingin, Mang Kanor? Siya single mom. Basta single mom. Masarap. Basic. Feel good morning po sa lahat ng mga nakikinig po ngayon, lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po ako sa alias Joffrey. 32 years old, single and always ready to mingle and to battle. Alam nyo bakit nahilig ako sa single mom, Uncle Dagol at Tita Tanya? Wala nang kaarte-arte ba sa single mom? Wala nang ligaw-ligaw. Ah, ganon! Base sa experience ng friend Pero ko. tama yun. Base rin sa experience ng friend ko yan. Hindi na yung pinapatagal. Hindi naman nag-agree din. Nadala na po kasi ako sa ex ko na single na dalaga. 1 taon lang kami, iniwan lang din ako. Kaya doon ako sa single mom. Safe na. Masarap pa. Magmahal. Pero di po ako masyadong nagseseryoso kasi nga nasaktan na po ako at ayokong maranasan ulit na halos 6 na buwan akong umiinom at naglalasing gabi-gabi dahil sa sama ng loob ko sa ex ko. At nakilala ko po ang panibagong single mom sa buhay ko na si Leilani. Nagtatrabaho po siya bilang ahente sa isang real estate. At dahil gusto ko pa siyang makilala ng gusto at makuha ang gusto ko, sumasali po ako sa mga seminars para kunyari magbebenta din ako ng lupa. Ganon ba yun? Ganun yun, sabi ng friend ko. Pero ang totoo po, kahit di ako makabenta ng properties o lupa, basta andyan si Leilani, ang aking makuha. At dito na po nag-umpisang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Hi, ang init Ma'am. mo.
Pagod ka Ma'am, ba? thank you, ma'am, ha. Dahil Lah. sa mga tinuro mo, makakabenta na ako ng property nito at lupa. Wala yun. Ano yun, parte ng trabaho ko yun na magturo ng mga bagong empleyado dito. Pero sana makabenta ka para meron tayong ano dyan. Oo Pera naman. na tayo. Pag makakomisyon ako, ma'am, sigurado yun. Kahit wala nga akong komisyon, ititreat pa rin kita eh. Kung bakante ka. At kung walang magagalit. Ang bilis naman. Ganyan ba yun? Ganyan daw yun. Kasi, Alam mo, Joffrey, Joffrey po. Joffrey, alam mo, sa totoo lang, kahit wala akong komisyon, nasa marka ako. Ah. Pala ganyan. Ano yun? Alam mo, kahit wala akong komisyon, ang mahalaga, pag nakabenta ka, di ba, sabi mo, kailangan mo sa karir mo. Kaya na, wag mo na akong balikan ng utang na loob. Yung iba na lang ang turuan mo, paano sila makakabenta. Ano lang naman yan, hindi naman yan sinasabing, sige, parang utang na loob na din. Ang sa akin lang naman, gusto ko lang parang mag-give back. Magpasalamat Bait lang. mo naman. Alam mo, unti lang yung mga tinetrain ko na ganyan, yung sinasabing ganyan. Kasi madalas pag marunong na sila, mas magaling pa sila sa akin na pag nakabenta. Wala, hindi nagparamdam. Ayoko naman na, hindi ko naman sinasabi na sana balikan nila ako. Pero, isa ka sa mga galing sinasabi mo yan sa akin. Thank you, Joffrey. Bakit wala ka bang girlfriend para ilibre? Kung may girlfriend ako, hindi kita yayayain. Yaya Ganun saan? yun. Mag-dinner, mag-shot-shot kung umiinom ka ba. Occasional. Oh. Lagyan natin. Ha? Lagyan natin ng okasyon ngayong Biyernes ng gabi. Kung okay Anong ka. okasyon? Birthday mo ba? I-advance ko yung birthday ko kahit next year pa. Bakit ka nag-iimbita para saan ba to? Hoy. Getting to know. Hoy. Hindi. Trabaho. Personal life. Oh. Siyempre, hindi naman, malay mo, baka mabenta ko rin yung sarili ko sa'yo. Ang pakabolero mo, siguro ganyan ginagawa mo Uy, sa hindi mga... Oh. Hindi, ikaw nga lang kayo nakausap ko eh. Hi! Promise! Ay, style ng lalaki. Ganyan. Ikaw lang kinakausap Hindi ko, nga. pero 12. Anong 12? Hindi wala na. Siyempre. O, anong oras sa Biyernes? Yan talaga gusto ko sa mga single, ma'am. Diretso agad. May sinasabi ka? Ang sinasabi ko siguro mga 7, okay na yun. Kakain, tas inuman. Saan tayo? Kasi ayoko na malayo eh. Ay, oo nga, uwi ka pa pala ng Cavite, no? Sa Imus ka pala. Pero, hindi, Sabado ka naman, Friday naman yan. Kahit QC na lang tayo, kahit saan. Ano? Imos mo, tapos halfway Hindi, dito QC. pa naman tayo eh. Weekends ka naman umuwi doon, sabi mo, di ba? Kasi doon anak mo. O ano? O dito na lang tayo sa may Pasay area kung gusto mo. Sige. Ano na lang. Sige, Friday. Kumuhain dyanin ha. Baka ikaw mangindyan. Papunta na nga ako doon ngayon eh. Antayin kita hanggang Friday. Hindi na, napakabolero mo talaga. Naman. First time I placed my eyes on puppet on the string. Ano, lasing ka na? Nahihilo. Ang tagal ko na kasi hindi umiinom. Gawa nga ng sa sobrang busy ko sa trabaho, workaholic ako. Tapos pag uwi ko, nag-aalaga pa ako ng anak ko. Kaya hindi na ako nakakainom. Pero masarap rin pala. Nalasing talaga ako. Masarap sa feeling. Sabi ko sa'yo, time to time. na ako. Uwi na kaya tayo. Gusto mo na bang umuwi? Okay, wala namang problema. Yung Tayo mga na, antok na ako. 10:30 pa naman. Ha? 10:30. Antok ako. Pwede mo sumandal? Pag sumandal ka, akin ka. Sa pasandal lang, nahihilo kasi.
May pag nakatulog ako at humilik, huwag mo akong videoan ah. Ay, di ako. Grabe ka naman. Di naman ako ganun. Sir, ma'am, last order na po. 7:30 pa lang. Order na. Ma'am, 10:30 na, ma'am. Lasing ka na nga, ma'am. Sir Bong, kasi... Inom ka pa ba? Ay, Ayaw mo na? Ang tingin mo, kaya ko pa ba? Hindi kita pipilitin kung hindi mo kaya, ha? Mahirap na. Gusto ko po yung mas tipsy pa dito. Ay, isang bucket pa. Grabe. Grabe, bye! Sana all! Sure ka, ha? Saan ba tayo after? Gusto mo na talagang umuwi after? Oo, uwi na tayo. Kita. Uwi na tayo. Sure ka? Uwi na. Mamaya na natin pag-usapan, may isang bakit ka pang uubusin. Hoy, magmamaneho ka, baka naman mapano ka ha. Baka di tayo makauwi. Kaya nga, magpahinga muna tayo kasi lasing na rin ako. Baka mapano tayo. Paano yung ganyan mo? Lasing na ako. Daan muna tayo. Pahinga na lang muna tayo. Tapos sa isang bucket. Dali na lang natin yan. Take out na lang natin. Ganun ba yun? Ganun yun. Excited na ako magpahinga. Tara na. Tara na. Dali na lang natin. Brad, take out na lang, Brad. Bye, lagay ko sa plastic, sir. Lagyan mo ng straw! Okay, ma'am. Okay ka lang? Sakit ng ulo ko. Kaya dito na tayo, pahinga na tayo. Sige, pahinga na tayo. Pwedeng hilutin ko yung ulo mo? Ayun ang gusto ko. Uy, aling ulo yung sinasabi mo? Uy, dito sa taas. Ano ka ba? Hilot. Hilahin ko yung ulo niya. Bakit? Joffrey, Bakit? nagpunta tayo dito para magpahinga, hindi maghalik-halik. Sige, hindi na ako maghalik-halik. Kaya talaga. Naantok na ako. Tagal naman akong halikan nito. Oh. Uy, dalawa na yan ha. Asan yung pangatlo? Sabi mo kasi halik-halik. Asan yung Dalawa, halik-halik. pangatlo? Oh, ito. O, tagalan mo, pero may mali siya. Ano ba? Ano ba ibig sabihin nito? Bakit mo dito dinala? Tayo na, di ba? Sabi mo, sinabi mo sa akin, hindi ka na aalis, di ba? Hindi ka na mag-abroad dahil ako na. Dito, dahil sa akin. Oo, kasi... Magdudubay ka pa ba? Doon ka pa ba Ano, magbibenta tingin- ng properties? Marami tingin namang mo. bibentang properties Tingin dito mo, eh. ano? Ano, aalis Pero- ka? Hindi. Iiwan mo ako. Wait lang, pwede magsalita? Oo. Simula nung nakilala kita, parang nagdalawang isip na talaga ako sa pag-abroad eh. Oo. Pero iniisip ko kung worth it ba na isacrifice ko yung plano ko sa buhay para sa'yo. Kasi baka lokohin mo lang ako, single mom ako eh. Kung single mom ka, bakit? Madalas Lulukohin kami, ba? niloloko kami. Hindi ako ganun. Hindi ako manluloko ng single mom. Oo nga. Paano ka nakakasigurado? Dito ako, sumama ako sa'yo. Oh? Salamat ah! Bibigay ko lahat para sa'yo. Anong lahat? Lahat. Joffrey, hindi ako mag-abroad. Pero sige na nga. Ang daming salita eh. Matapos po ang lahat, Uncle Dagol at Tita Tanya ay di na po ako naparamdam kay Leilani. In short, ginost ko po siya. Ganun po kasi ako eh, madali akong magsawa. Pero makalipas ang 2 buwan ay para pong nag-iba
Dahil hinahanap-hanap ko pa rin si Leilani. Kaya binalikan ko po siya. Mars, ilan na benta mong bahay ngayon? Mars, grabe Mars yung nabenta ko, Mars. Ilan? Sa isang buwan, Mars, wala pa. Nahirapan ako. Ilang leaflets na pamigay mo? Ipapamigay pala yun. Ginawa kong wallpaper sa bahay, sayang maganda. Maganda yung pagka-print eh, glossy. Mahal yung material, sayang naman ipamigay Paano yun. ka makakabenta, Mars? Kung hindi mo ipapamigay yun. Kaya pala napansin ko, ang dami dumadaan sa sakyan. Ikaw nakaupo, nagsiselfone ka. Ang init kaya! Ba't ako mamimigay? Ba't ang Mars, magpapakainit hindi ako yan to? yung tinuro ko sa'yo sa real estate. Dapat, aggressive tayo sa pagbebenta. Mars, paano na? Sabi ko kasi sa'yo sa mall tayo magbenta kasi malamig doon, may aircon tsaka maraming gwapo. Nainis. Bakit ba gusto ko yun ang style ko? Mainis ka dyan. Hindi tayo makakabenta niyan. Ano mo, kung bala ka nga dyan, para sa'yo naman tong ginagawa ko eh. Napapagod na kasi kung mainit. Hello po! O ba't nandito ka? Ba't sinama mo pala yung anak mo, Mars? Hindi ba ako anak? Sino ba yan? Pamangkin niyo ako, hindi ko siya kaano-ano. Pamangkin kita? Opo! Umuwi ka na. Ba't ka Diyan lang nandito? po yung bahay natin sa katabi lang ng open house. Ba't ka Tita kasi Trixie, nandito? kasi may nabili sa akin ng bahay. Namigay ako ng leaflet. Buti pa itong pamangkin ko. Close ko na nga to para makuha ko yung commission niya. Tita Hoy, bata ka pa, bawal ka. Nagbigay ako ng gano'n na nga Oh. leaflet. Sabi, saan naman na yun nabebenta na magandang bahay? Sabi ko po dun may model house. Sabi ko, kasi yung tita ko po, wala po siyang kwentang tita. Hindi po siya nabebenta ng kahit sa Ganon, ganon. Tita, pero sa akin yung commission, Tita Trixie. Hindi, hati tayo kasi bata ka pa. Bawal pa magka-commission. Sige, palisin ko na yung buyer, ha? Ay, wag, sayang. Mars, Ay, Oh my God! Andito si Joffrey. Mag-usap Joffrey na ba yan? kayo. Si Joffrey ba Mag-usap na kayo. anong kailangan mo? gusto kitang makausap. Busy ako, ha? Monthly kami? Monthly report. Gusto ko lang humingi ng sorry sa'yo. Para saan? Anong sorry? Sorry saan? Ipaliwanag mo. Sorry saan? Dito ka talaga sa trabaho, ha? Anong sorry? Hindi ako napakita agad sa'yo eh. Oh, ginost mo ako. Bakit? Nalilito lang kasi ako kung ano ba talaga gusto ko sa buhay. Pero alam ko na ngayon. So, ibig Ikaw yung sabihin- gusto ko. So, trial version pala ako. Tinikman mo muna ako hanggang malaman mo kung anong nakalaan para sa'yo. Hindi ganun. Mahal kita. Totoo yan. Leilani, mahal kita. Tanggap kita. Kaya sana naman pagbigyan mo pa ako isang chance pa. Kasi alam ko, ginibap mo yung buhay mo para umalis papuntang ibang bansa. Please naman. Alam mo lahat ng opportunities, give up. Tinalikuran ko para sa'yo. Kasi sabi mo, ako na, tayo na para sa isa't isa. Ginamit mo lang ako. Hindi kita ginamit. Mahal kita. Totoo. Tulad ng may mga lalaki, titikman nyo lang kaming mga single mom. Kasi alam nyo, marupo kami, fragile kami. Isa ka na dun, Joffrey. Kaya nga gusto ko humingi ng tawad sa'yo. Tanggapin mo ulit ako. Magsimula ulit tayo. Takot na ako. Natutruma na ako. Hindi ko na kaya. Ayoko nang uulitin mo sa akin. Gugos mo na lang ako. Hindi. Pangako ko sa'yo yan. Wala akong kasiguruhan, Joffrey. Basta manalig ka lang. Walang magpoprotekta sa sarili ko kundi ako. Sige na, please. Pagbigyan mo na ako. Sige na. Last one na. Okay. Hindi ko alam. Mahal kita. Mahal na mahal kita, Leilani. Mahal kita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Babe!
head's sake!